experience ko sa pagde-deliver ay doon po kay Comelec Chairman George Garcia. Diyan po galing po sila ng Dasyang Tower, no? Then andun kami sa may corner, sa Perea Street, Corner de la Rosa. Bali, ang kasama ko rin po nun si Mark Tiksay at si Ranji Paga po ulit. Na ang dala po namin ay yung hand carry bag na kulay itim. At doon po ako sa unahan. Ang una pong lumapit sa amin ay yung driver niya. Then, binuksan ni Mark Tiksay yung doon sa right slide door. Inabot sa driver ni George Garcia. Then, pagkalagpas po ng mga ilang metro, magkasalubong po sila ni George Garcia. Then, lumapit din po si Chairman George Garcia. Then, binuksan po ulit ni Mark Tiksay yung sliding door. Then, inabot po yung receiving copy. Yun po nasaksyan ko doon. Then, tinanong ko po si Mark Tiksay, sabi ko, Boss Mark, magkano po ba yung laman ng hand carry na yun? Sabi niya, 10 million daw po. Yun lang po at maraming salamat po.